Good morning, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po. Nandito po tayo ngayon sa trabaho natin. At medyo maaga tayo. Kaya vlog muna. Kape tayo, kape. Ayan. Habang nagkakape morning po. Time check is alas 6 na po na umaga. Dumating tayo dito mga alas 5 pa lang. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Mega love shoutout po doon sa ating mga kaibigan OFW. Sa mga kaibigan po nating mga nasa malayong lugar. Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Sa Middle East po, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Mag-aalauna na ng alauna na ng madaling araw dyan sa Middle East. Good morning po sa inyong lahat. At mamaya po, hindi ko alam kung mayroon tayong biyahe. Sabi ni yung kaibigan natin dito, baka mamaya makapunta kami ng JSIS. Ayan, mga paps, dito tayo ngayon sa ito yung garden ng aming pinapasukan. Ayan, good morning po sa inyo lahat. Mega love shoutout po sa ating mga kaibigan. At sana po huwag nyo pong sa ating mga subscriber po, sana po huwag natin i-skip yung ating ads, lalong lalo po doon sa mga silent viewers natin. Mega love shoutout po sa inyo. Mega love shoutout po sa founder ng Rosemary Premier, sa mga teams na sumusuporta po sa ating channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Habang wala pa tayong hindi pa tayo kape-kape muna tayo at mag-vlog muna tayo. Ayan po. Aming kalab shoutout po sa mga kaibigan natin na dyan sa yung mga Sword family. Aming kalab shoutout po sa inyo. Kaya Japper Sniper, aming kalab shoutout boss sa Japper. Isa kang inspirasyon ng mga small YouTuber na kagaya ko. Mega love shoutout sa iyo boss, at sa kay Kuya Noli Vlog. Mega love shoutout Kuya Noli. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may garden ng pinapasukan natin. Ayan, makikita nyo po at ito po yung nasa loob ng compound. Hindi na tayo nagkape doon sa basement kasi ilang beses tayo nakapag-vlog doon. Dito naman tayo sa itaas. Good morning po sa inyong lahat at sa ating mga kaibigan dyan sa Ibayong Dagat, mag-iingat po kayo. At nakikiramay po tayo doon sa mga naapektuhan ng bagyong Karding. Sana po wag po tayong papatalo sa emosyon na kayang-kaya po natin yung bangon Quezon. Ayan, mga mega love shoutout po sa mga kaibigan natin dyan sa Infanta Quezon, sa aking mga kamag-anak po dyan sa Quezon Province. Kumusta na po kayo? Mega love shoutout sa inyo. Sana nasa mabuti po kayong kalagayan at sana walang nasaktan sa inyo. Ayan, inaayos natin yung ating airport. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan, thumbnail po tayo, thumbnail sambang maganda. Ayun, thumbnail. Ayan, isa pa. Ayan, tingnan natin kung ano itsura ng ating thumbnail. Mega love shoutout po at maraming salamat po sa mga sumuporta po sa aking premiere kagabi. September 26 po, may premiere tayo kagabi. Maraming salamat po sa mga sumugod sa aking premiere. Maraming salamat po sa Rosemary White Premier. Maraming salamat po sa founder at sa co-founder kay Maris Matilla. Maraming salamat po ng Finland. Sa mga kay Rosemary Irmak na nasa Hong Kong, maraming salamat po at mega love shoutout po sa ating mga OFW sa Hong Kong. Ngayon din po sa kaibigan nating vlogger dyan sa Kuwait, si Vivian Vlogs. Maraming salamat po sa pagpatuloy na panonood at pagtiwala sa akin.
mega love shoutout po sa inyong kaibigan. Ayan, kape po tayo. Sa palagay ko, tulog na kayo sa ngayon na ganitong oras, mga alas 6 ng umaga dito sa Pilipinas. 5 hours kasi ang difference natin. Ayan po, habang nagkakape tayo, nagbablog-vlog pa dito. Ayan pa, medyo against the light po tayo. Ayan po, dito po tayo ngayon sa may garden ng ating pinapasukan. Ayan po, makikita nyo po yan. Maraming salamat po nga pala doon sa mga doon sa kaibigan nating OFW na patuloy na sumusuporta po sa ating channel. Shoutout po sa inyong lahat. Sa Magic Flex po, maraming salamat po at ingat po kayo sa pagbiyahe nyo papunta ng Boreas Island. Mega love shoutout po sa lahat ng Oragon na vlogger. Mga Oragon, mega love shoutout sa inyo. Maraming salamat po at hanggang dito na lamang po muna ang ating vlog. Maraming salamat po. Good morning. Time check is 6:05 ng umaga. At medyo kuha na tayo kasi hanggang mamaya ay papasok na tayo. Salamat po. Bye-bye.